So mga boss, bago natin umpisahan to, so big shout out kay Boss Jasper sa kay Idol Felix, no? Kay Felix Berto, mga idol. So sinin nila sa atin tong video na to. So Australian G. So ang laki din pala, no? Parang mga Japan G din, mas makakapal pa yung paa. So let's go. Panoorin yung mga boss. Yun nga lang, medyo common yung kulay, no? Parehas kasi yung kulay nila. Wala ibang kulay itong nakuha ni Idol. Pero tignan yung mga boss. Uy, mga kaibigan. Ginupo ng sawala. Binalot agad ng sawala, mga kaibigan. Ay, grabe. Ay, grabe. Walang kupas na kagatan. Ayun, iting-iting, mga kaibigan. Nanginginig pa, oh. Grabe to. Ay, grabe. Tangina, sakmal na sakmal. Hindi na record. Gagi. Send ko sa'yo. Tingnan mo kayo. Ano kalaki. Tingnan mo gano'ng kalaki yan. Utang na tumutulo ni dugo di gago. Ay, grabe. Ay, nagka na ba? Boy, pa pareho. Uy, pareho. Sobrang laki, oh. Sinusukat niya pa sa daliri niya, oh. Tinitignan niya kung anong mas malaki yung daliri niya, yung gagamba. Uy, putang ina, baka kumakagat. Uy, putang ina. Giant sa giant. Ayun na. Giant, pare. Round 2, mga kaibigan. Nagdaop pa yun. Ayaw na. Wasak ko. May tama po sa pakpak ang Sameron. Pares ng aluntoy na, no? Match lang, no? Match lang. Uy! Ayun, sinakmal ulit, mga kaibigan. Sakmalan. Grabe, Sinakmal ulit, mga kaibigan. Uy. Grabe. Bumawi yata yung Sameron. Ayun, So isa lang napansin ko dito, no? Grabing gigil nung ano, nung mas malaki yung tiyan, yung buntis na gagamba, no? Bumawi Talagang yata yung gutom na gutom Sameron. siya. Ay, Bumawi. grabe. Ikot siya. Ay, grabe to. Wasak na wasak Grabing ko. kitis nyo. Pero kumakana pa, di ba? Ayan. Laki, oh. Oh, Ay, laki niya. grabe, matapang pa rin to. Kaya putol lang. Putol na to. Balik na. Ayan na po. Ayan na. Round 3. Wala. Ayun. Okay, panalo po ang Samero natin, mga kaibigan. 1, 2, 3, game farm.